Guys, ito na po. Luto na ang suman. Tikiman na. Morning guys. Magluto tayo ng suman. Isa pa. Malagkit na bigas itong gagamitin ko guys ha. Linisan ng mabuti. Saka lagyan mo ng malinis sa tubig. Saka lutuin. Hayaan na natin maluto.
lumabas ng gata niya. Kailangan na-dissolve. Magpulot gata na siya. Hintayin pa natin ng ilang minuto. Siguro mga 5 minutes. Namantika na siya, guys. Dali na lang, ilang minuto na lang. Kailangan magpulot gata na siya, guys. Lagyan ko muna siya ng asin, guys, ha. Dali na lang. Sandali na lang, guys. Nilagyan ko siya ng asin para pantanggal umay. Vanilla extract. Liit lang para hindi siya mapait. Ang bango. Ang bango ng vanilla. Ang iba, nilalagyan nila ng kalamansi. Pero sa akin, vanilla. Depende sa inyo po. Balat ng kalamansi, o di kaya dahon. Mabango yun. Bango ng vanilla. Hintayin pa natin ng ilang minuto para magpulot kita siya. Parang bilog-bilog ba? Bilog-bilog na brown. Namiss ko tuloy si Mamang, yung lola namin. Lagi siya gumagawa nito ng suman. Nakikita ko lang ito sa kanya kung paano.
lumabas na yung mantika niya, oh. Ayan pa natin ng ilang minuto para magbilog-bilog siya at saka mag-brown. Iluhit muna natin para hindi masunog. Ito na, oh, mantika niya na, oh. Mantika ito ng niyog. Marami kaming niyog. Ayan sa likod. So, pinakuha namin. Siguro mga 80 pieces. Tanim pa yun ni tatay. Namiss ko tuloy si tatay. Namatay si tatay ng 2008. Yun lang naiwan. Ilang puno dyan sa likod, pinaputo ko before ako gumawa ng bahay dito sa amin. Ito na siya. Ito na, oh. Ito yung sinabi ko na, oh, pulot kata na siya, guys. Bango niya. Dagdagan natin yung brown sugar, half kilo. Ituin muna natin yung sugar. Hintayin natin mag-melt. Kailangan low heat lang, ha. Low heat lang. Para hindi masunog. Wow! Itip. Itip tawag dito sa amin. Na sarap to, malutong ito, oh, na part. Siya nga pala 1 kilo itong malagkit na rice.
Tikman na natin. Kamas. Okay na para sa akin. Guys, ito na po. Luto na ang suman. Tikiman na. Sarap. Dito ako kuha sa gitna. Ganda-ganda. Kain tayo. Sarap. Paubos ko. Sarap. Ang ganda niyang tingnan, no? Nagmamantika sa sariling mantika. Mantika ito ng niyog.